Ano nga ba ang tunay na kahulugan ng kahirapan? Sino ang mahirap? Yan ang binigyang kasagutan sa isinagawang Archdiocesan Poverty Summit sa Lingayen, Pangasinan. Ito ay isang refleksyon kaugnay ng pagdiriwang ng Year of the Poor. Dinaluhan ito ng humigit kumulang 1,500 delegado mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Layunin nitong ipakita ang kasalatan, pagkagumon at paghihikahos ng ating kaluluwa sa mata ni Jesus. Layunin ng Poverty Summit ay maipakita sa mga tao na kasama natin si Jesus sa ating kahirapan. So pag sinabi mong kahirapan kasi hindi lang siya material poverty, it can also be moral and spiritual. And we need the Lord, we journey with the Lord para mapunuan yung kahirapan, yung kakulangan na yun. Aniya, gaya ng sabi ni Pope Francis, ang pagmamahal umano sa mahihirap ang daan upang maintindihan ang ating Panginoon. Kung gusto natin na maging tunay na disipulo ng ating Panginoon, kung gusto natin na tularan ng ating Panginoon, we have to have a love for the poor. We have to choose to love the poor. Dahil yun ang puso ni Jesus. Iminulat naman ni CBCP President Archbishop Socrates Villegas sa kanyang keynote message ang tunay na kahulugan ng kahirapan. Poverty is not about sufferings and pains and humiliations we endure. Poverty means inability to love. And somebody who cannot love, somebody who cannot forgive, somebody whose heart is hardened, is the poor man. Dagdag ng Arsobispo, ang tunay na mahirap ay wala sa mundo. Ang tunay na mahirap ay si Jesus na siyang nakaranas ng walang kapantay na kahirapan. Kung hinahanap ninyo ang tunay na mahirap, ay nandoon kay Jesus na nakapako sa krus. At yun ang buong year of the poor. Pero ano nga ba ang pinakamainam na paraan upang tugunan ang kahirapan? Yung pagtulong sa mahirap, pagpapakain sa nagugutom, pagbibigay ng proteksyon sa mga walang bubong, pagbibigay ng gamot sa mga may sakit, pagbibigay ng tubig sa nauuhaw, ito ay sa simula pa ng kasaysayan ng tao ginagawa na. Kaya lang nagkakaroon ng globalization of indifference. Parang lumalawak yung attitude na walang pakialam. At yun ang kailangan natin labanan. We have to have Jesus in our life. So ang invitation niya is intimacy with Jesus. And then when we have Jesus, kung ano yung value ni Jesus, yun din ang magiging value natin. Matutugunan natin yung mga pangangailangan ng ibang tao. So nag-uugat yun doon sa ating experience and love of Jesus. Samantala, ibinahagi naman ni Governor Amado Espino Jr. ang mga hakbangin ng provincial government hinggil sa kahirapan sa lalawigan. Pangunahing ipinagmalaki ng gobernador ang dialysis center ng probinsya. Sa mga daan-daan po mga dialysis center sa buong Pilipinas, number 3 po ang best ang dialysis center natin is number 3 sa best dialysis training center na inagas po ng mga Renal Nurses Association of the Philippines. Ang pagbibigay ng probinsya ng health insurance ay idinaan sa point of care. Ibig sabihin, may sakit ka, mahirap ka, wala kang health insurance, pumasok ka sa 14 hospital po natin, doon i-enroll ka agad na beneficiary ka ng health insurance. At yung point of care natin, no balance payment po ito. Ibig sabihin, wala kang ibang pamayaran. Itinampok din ng provincial government ang mga naisakatuparang job fair at scholarship program. Yung pong Employment Service Office natin, number 1 po yun sa buong Pilipinas. Kaya panalasa ka po na ang number 1 po, awagin na po yan na yung taon. Pinakarami po ang napapasok natin na nagtatrabaho wala sa ating probinsya, either sa labas ng probinsya natin o sa ibang lugar. Pagdating naman po sa
sa kaalaman, ang ating pong provincial government ay nagpo-provide rin ng iba't ibang mga scholarship programs through the Pangasinan State University. Matapos talakayan ang kahirapan sa probinsya, nilagdaan ni Governor Espino, Archbishop Villegas, Vice Governor Kalimlim at ni Father Alan ang My Stewardship Prayer. Bilang pasasalamat sa pagkalinga at walang sawang suporta, isang handog naman ang ipinaabot ng Ministry of Social Action sa Obispo. Labis din ang naging pasasalamat ng ating mga kababayan sa ibinahaging kaalaman sa Poverty Summit. Natutunan natin ang magmahal at mag-share. Kumbaga, I care at I connect. Mas lalo kong naintindihan na ang poverty, ang mga poor, actually hindi lang yung mga materially poor. Kung hindi kami na kung minsan ang iniisip ay para sa sarili lamang, kung minsan ang iniisip ay para sa pamilya lamang. Yung mga natutulog na hindi sila marunong tumingin sa mga mahihirap ay nagising sila. Kaya yun lang ang masasabi ko, salamat sa Panginoon at sa Poverty Summit at natuto ako ng marami. Reginald Agsalon, Pangasinan Watch.